Jesus, balatukan mo itong Amin. Amen. Last, ha? Lahat ng sinabi ng albularyo, puro palipadangin. Bati. Bati. Hindi mo magalaw yung kanang kamay mo. Ay naangat mo para hindi mo ma-state ng diretso. Iyan. Sige nga, demo mo yung kanang kamay mo. Masakit ang joy ng mga balikat mo. Yung tuhod mo, masakit yung mga tuhod mo. Walang arthritis. Wala naman. Sige. Talampakan ko malamig. Malamig yung talampakan mo. Malamig yan. Parang manhid. Manhid. Sige. Taga saan ka? Tagang Antipolo po. Taga Antipolo City. Sa Antipolo ka na rin nagpagamot. Sa Antipolo. Ilang years mo na ito nararamdaman? Mga siguro ano na. Mga 2 taon na. Ano mo to, tatay? Oh, magkamukha nga kayo. Kapatid ko lang po ang mga lola ko. Check natin maigi ha. Ito. Ako, 2. Isang maligno at isang tao. May halo tong ulam. Pikit, sa pangalan ng Jesucristo. Amen. Erecta magnetico. Aalis ka sa loob ng katawan yan. Tanggalin mo. Tanggal. Tanggal. Bilis. Kalasin mo. Hindi ka na makakatakas dyan. Nakapasok ka na dyan. Halos! Babae ka no? Babae ka ba lalaki? Babae ka na lalaki? Tingin ka lang. Nagagalit ka ba sa kanya nainggit? Nainggit ka ba sa kanya nagagalit? Ayaw mo kausapin ha? Itaas ang kuryente magnetiko. Nagagalit ka ba sa kanya nainggit? Nagagalit po! Tanggalin mo! Pag hindi ka susukin kita sa katawan yan. Lahat, tanggal! Bakit ka nagagalit sa kanya? Nagagalit lang po! Eh, bakit mo siya kinukulam? Bakit mo siya kinukulam? Wala rin. Wala rin. Pahirapan muna kita. Sige ka lang. Lagyan mo yung magnetiko. Sige ka lang. Lahat. Pati balikin niya. Alas. Aray. Alas. Pag hindi mo kinalas yan, marunong ka magalit, ha? Ubus! Matagal mo itong ginagawa sa kanya. Lalagyan ko ito ng apoy. Matagal ka na nagagalit sa kanya. Ayaw mo kausapin. Matagal ka na nagagalit sa kanya. Bago lang. O, bago lang. Game ka na. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 50 po. 50 na. Sige, kaya na ka na. Kaya na ka wala. Wala ka na na. Ito, may narutong ano. 8. Ikaw, wala ka na na. Alas. May asawa ka wala. Wala ka na asawa. Siyempre, may asawa ko. Natural, paano ito magkakaroon ng anak? Walang nanay. Ubos. Ano ba sinagagalit mo sa tao nito? Ayaw mo magsalita o ako pipilitin kitang kunin. Nainggit ka sa kanya. Bakit ka na nainggit? Nainggit lang po. O, kalasin mo. Bakit ba gusto nyo nainggit sa kapwa nyo? Bakit hindi kayo magsumika? Kalas! Sino ang nagkukulam? Ikaw mismo nagtuutos ka lang. Yung totoo. Pag nagkamali ka ng salita,
painitin ko pa ito ng gusto sa loob ng katawan mo. Mismo ikaw ang gumagawa. Tinatanong kita, mismo ikaw ang gumagawa. Inutos ko na! Magkano binay mo? Yung totoo. Wala naman po! Kilala mo yung mangkukulam? Hindi po! Eh, paano mo siya nakulam kung hindi mo kilala? Ako pinagluloko mo talaga. Alay ko! Ah? Ay! Ay! Alay Diba ko ikaw? po! Alay ko po! Okay ka na? Ayaw mo talaga magsalita. Aray! Ano Ano gagawin ba mo ito dito? eh? Ha? Ano? Ano ka ko ito? Alos! Lahat, hanggang doon niya. Wala na akong itatanong sa'yo. Ayaw mo magsalita eh. Talaga kayo matitigas sa ulo niyo, ha? Walang talaga. Sige, ubos! Bilis! Aray! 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 Ubos lahat! Pinipitin kita niya sa loob ng katawan niya. Ubos! Tanggal! Meron ba wala na? Pati ulo! Tanggal! Balikat! Iangat mo yung mga kamay niya! Okay, tanggalin lahat! Ilalim ng kilikili! Bilis! Ubos! Sandal mo yung katawan niyan! Sandal mo hindi! Ito may kamay niya! Pasensyahan tayo! Matigas ang ulo ko! Ayaw mo maging pag-usap na maayos sa akin, ha? Hindi kaya hapon magliligo! Jesus, ang sinagbalahaw! Ibalik lahat ng sakit sa kanya upang matututuwa ko kay Hesus Kristo! Balik! Amin! Sige. Tingnan naman natin. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. Amin. Amen. Tingnan naman 3 beses. Dahan-dahan lang. Hinga pa. Konti pa. Sabi mo kay Kristo, salamat. Salamat. Lakad na. Nailo ka hindi? Lakad. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Anong pinagkaiba? Magang. Yung mga paa mo. Yung mga kamay mo, iangat mo. Mabigat hindi. Pumantay na. Hindi niya po maubad yung damit mo. Barin mo yung damit mo. Naubad mo? Sabi niya po yung pinapaangat sa Suot mo ulit yung damit mo. Ano? Naubad mo na? Okay na. Ba't ka umiyak? Kinukulam ka eh. Hindi pala palipad hangin. Shoutout sa lahat na nanonood dyan. Iyakin pala yung mga kukulam. Babalance na lang natin yung spiritual mo. Pahinga ka man na konti. Ilang minuto lang. Ngayon tuhod mo, igano mo sa lupa. Kung masakit. Masakit? Yung mga kamay mo, igano mo. Iangat mo. Masakit. Wala nang sakit. Yung katawan mo. Wala na yung mga buto-butong parang may kumikirot-kirot. Wala na. Wala na rin yung magkukulam mo. Pwede po na yung balakang. Ha? Balakang. Ano yun? Masakit. Mamaya na. Nakasalok pa to eh. Baka tumalon yung sakit sa kanya, ay sa inyo. Ano pakiramdam? Hindi, tutuloy ito. Meron tayong 10 minutes.
May nakita ka liwanag madilim? Liwas. Hindi kanina yung nakapikit ka, maliwanag madilim. Madilim sa inyo. Parang may mga puno. Maraming puno. May ano ka nakita mga puno. Ito pa dinala sa puno. Tama rin ba? Oh. Iligat ba yan? Iligat? Iligat ba yan? Anong higad? Iligat, wala. Wala mo lang, di ba? Higad? Galing din yan sa puno sa likuran. Step. Kailangan pa. Hindi, huwag mong galawin leg mo. Okay, hinga. Relax. Hindi ka palipadangin. Automatic ka, kinukulang ka. Ako tayo sa igat, ha? Kaya nga lang. Kaya nga lang. Hinga, masakit. Ha? Masakit na masakit. Okay, hinga. Nahilo ka hindi? Pagdala. Hinga. Nahilo hindi pa rin. Nangihina. Ganito. Ngayon pa lang nakarating doon sa ganung puno. Doon dinala yung espiritu mo. Sandal. Ege. Sandal pa. Bigyan mo bigat mo lahat sa tuhod mo. Sige, natural lang higa. Yan. Okay, hinga. Inhale. Tayo. Punong tenga lang. Hindi pa kita masyado mapubuhat kasi mapubuhat siya yung paa ng pako. Alimentin ang ginagamit kong paa. Hinga. Sandal pa ng kote. Hinga. Upo. Anong paramdam? Ay! Anong paramdam? Anong pinag-iba? Nawala yung sakit ng katawan nyo. Yung mga tuhod nyo. Ha? Nawala na? Umiinit. Natural lang yan umiinit kasi may power pa yan. Galing yan doon sa papel, doon sa stick. Tingnan mo kung may sugat yung paa mo. Meron ba wala? Meron? Nagdudugo na yata. Hindi ka palipadangin. Automatic ka kinukulang ka, nakarating ka doon sa lugar na maraming puno, doon ka dinadasalan. Sabi mo wala kang anak. Meron? Ayan ang anak mo. Sabi mo wala kang anak. Tapos sabi mo kanina wala kang asawa. Paano ka na magkaroon ng anak? Alam mo pa? Okay lang yan, hindi niya alam yun. Wala siya sa sarili niya. Ano pa ang dam? Magang? Mukhang hindi ka masaya. Masaya. Masaya ako, ha? Naiiyak na, parang naiiyak lang ako. Naiiyak ka sa tuwa. Nainggit daw siya sa'yo. Yung magkukulam, siya yung nagdarasal. Nililigoy-ligoy niya lang ako eh. Ikot-ikot niya lang ako eh. Kaya wala akong magawa, parusahan siya kasi nagsisinungaling. Kung sinabi niya, inutos ko lang ito, nagagalit ako sa kanya, kaya ako nagagalit. Kung pinaliwanag niya, hindi ko siya hatulan ng mabilis. Kaso, iniikot-ikot niya ako, iniikot-ikot ko rin din siya. Okay na yung pakiramdam mo? Naubad mo na yung damit mo, di ba? Subukan mo iangat yung mga kamay mo ngayon. Ano pinag-iba? Ganun mo yung balikat mo. Wala na sakit. Pati mga tuhod mo. Tingnan mo ngayon, mga tuhod mo. Masakit pa. Nawala na. Tingnan mo yung paa mo. Ganun mo sa lupa. Ano, masakit pa rin. Konting-konti na lang. Yung init ng papilyo kanina, pati yung stick. Mainit talaga yan. Kasi antay mo mawala yan. Pag nawala yan, lahat cleansing na lahat ng katawan mo. Wala na akong may tutulong. Natanggal ko na yung kumukulam sa'yo. Taga-antipolo kayo, no? Sa medisina po wala. Medisina? Wala siya sakit sa medisina. Tinesting ko na eh. Diba, hindi ka nasaktan? Ulitin mo nga. Napag mo nga yung pamulit. Kasi lahat po ng laboratory niya negative. Negative naman pala eh. Pikit. Wala sakit. Wala na. Ito.
Masakit, mainit. O, wala ano. Papel lang yung nakalagay sa'yo kanina. Dito, ngayon, stick na. Wala na sakit. Dito kanina yung stick na nakalagay. Masakit pa? Medyo lang, pero hindi na katulad kanina. Ito, diniinan ko na. Wala na. O, wala na siyang kulam. O, salamat kay Lord. Eh, naubad mo na yung damit mo eh. Sabi ng anak mo, hindi mo daw naubad. Hindi po yun, lagi mo papaalala. Okay yung lakad mo. Parang hindi ka masaya. Na ano ko lang po ba? Huwag mo na iniisip kung bakit ka kinukulam. Kahit tanungin pa natin, ayaw niya magsalita. Eh, pinapagod niya ako eh. Eh, dito pusin na natin, patatagalin pa ba natin? Pahirapan pa kita. Alam naman, pahirapan ko pa siya. Pati ikaw, mahirapan din. Di maganda, tapusin na. Para wala na yung paghihirap. Sumobra na siya. Hindi nakalugod-lugod to sa aking ama na Panginoon mo rin. Dapat na siya gapusin. Kasi sumobra na yung kanyang pagpapahirap sa iyo. Kung ano man nagawa niyang kasalanan ay nagawa mong kasalanan sa kanya, wala siyang karapatan na pangunahan si Jesus Cristo. May batas tayo. Yun lang. Pero hindi nakalugod-lugod sa Diyos yun. Okay na. Salamat na. Salamat. Salamat. O, shoutout ka na dyan. Hello po. Salamat po sa mga nanood. Thank you po sa mga nanasarino. Salamat din. Taga saan kayo? Antipolo po. Tipolo. Inulam ka, hindi palipad hangin. Pero salamat pa rin sa lahat ng manggagama mo. At least ginawa pa rin nila yung mission nila para sa'yo. Thank you.